Magandang tanghali, Pilipinas. Nagbigay ng direktiba po ang ating presidente sa Philippine Health Insurance Corporation na kasama sa health insurance coverage ang RT-PCR test, isolation sa accredited community isolation units at hospitalization para sa mild at critical cases ng COVID-19. Kaugnay nito, kung ang tents ay kasama sa inpatient care, kailangan covered ito sa kasalukuyang inpatient COVID-19 package. Mamayang hapon po ay bubuksan sa Quezon Institute ang 110-bed moderate to serious bed capacity. No? Kasama ito sa modular hospital na ating pinapatayo para sa moderate to severe patients. Naroon ang ilang piling miyembro ng gabinete. Inaasahan din na naroon ang chair ng Health Committee on Health and Demography, si Senator Christopher Bongo. Ito po ang ilan sa mga larawan ng Quezon Institute. Magbubukas din sa linggong ito ang mga sumusunod. Tignan po natin ang mga larawan at videos. Subic Manila Times Colleges na mayroong 300-bed capacity. New Clark City na may additional 165 beds. Eva Macapagal Terminal, Manila na mayroong 200 beds. At Orion Bataan Port Terminal na mayroong 100 beds. Samantala, nagpapatuloy ang libreng sakay ng DOTR para sa ating mga health workers at medical frontliners. May 21 ruta ito at mayroon ng mahigit 2 milyon or 2,239,716 ang naka-avail nito sa buong bansa. At ngayong panahon ng ECQ, mayroon ding ipinatutupad ang DOTR at LTFRB na libreng sakay para sa authorized persons outside of the residence kung saan 50 jeepney routes na bumabiyahe sa ilalim ng service contracting program ang inactivate. Sa mga nasabi na hindi raw sapat ang 1,000 pisong amelioration assistance bawat individual o 4,000 pesos bawat pamilyang Pilipino, patuloy ang DSWD na nag-i-implement po ng mga regular social welfare services nito, kagaya ng AICS, yung Assistance to Individuals in Crisis Situation, para tumugon sa iba pa pong mga pangangailangan ng mga kababayan nating mahihirap, gaya ng medical, burial, transportation assistance at iba pa. Gayun din ang resource augmentation nito sa LGUs para sa mga family food packs upang tumulong sa LGUs na tugunan ang pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Meron din tayong 4-piece beneficiaries. Sa parte naman po ng DOLE, patuloy ang ating tupad or tulong panghanap buhay sa disadvantaged displaced workers with or without COVID. COVID-19 update naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas ngayon sa mundo ayon sa Johns Hopkins. Number 30 pa rin po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 19 sa active cases. Number 134 sa cases per 1 million population. At number 94 sa case fatality rate. Ngayon po ay 1.7%, below the world average of 2.1%. Meron tayong 8,355 na mga bagong kaso ayon sa April 5, 2021 datos ng DOH. Sa mga aktibong mga kaso, 98.5% ay mild at asymptomatic, nasa 0.5% ang critical at 0.6% ang severe. Nasa 646,237 ang kabuang bilang ng mga gumagaling. Samantala, malungkot naming binabalita na nasa 13,435 na po ang binawian ng buhay dahil sa coronavirus. Nakikiramay po kami. Nasa 1.67 po ang fatality rate. Ito po ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset as of April 5, 2021. Nakita niyo po na matapos ang Semana Santa, bumaba po. No? Pero hindi pa po tayo sigurado kung ito po yung epekto na ng ating naunang travel bubble kasi nga po, Semana Santa, baka kakaunti lang po nagpa-test. So titignan po natin sa mga susunod na araw kung nag-epekto yung ating travel bubble. Kasi 2 linggo po ang kinakailangan lumipas bago natin malaman kung naging epektibo yung mga hakbang ginawa natin. Puno pa po ang ating mga hospital sa NCR. Tignan po natin ang infographics. Sa NCR po, sa ICU beds, 79% ang utilized. Ang isolation beds natin, 72% ang utilized. Ang ward beds, 60% utilized. Ang ventilator, 61% utilized. Sa kabuong Pilipinas, ang ating ICU beds po ay 61% utilized. Ang isolation beds natin ay 47% utilized. Ang ward beds ay 51% utilized at ating ventilators ay 43% utilized. Sa ibang bagay, nakikiramay po kami sa pamilya, kasamahan at mahal sa buhay sa pagpanaw po ni dating Press Secretary, Manila Bulletin Editor-in-Chief at Publisher, veteran journalist Crispulo June Ikban. Ito po nagtatapos ang ating presentasyon.
Nakakasama po natin ngayon muli, walang iba po kundi si NTF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez, who is also our vaccine SAR, ang ating NTF Deputy Chief Implementer and our Testing SAR Secretary Vince Dizon, at UPPGH Professor Dr. Edsel Salvania. Unahin po natin si Secretary Galvez. Sir, marami nagtatanong, kamusta po ang mga pagdating na ating bakuna itong buwan ng Abril dahil nagsimula na po tayo magpabakuna ng mga seniors and those with comorbidities. The floor is yours, Secretary Galvez. Walang audio, sir. Naka-mute po ata kayo, sir. Sa ngalan po ng Ayan. magandang umaga po, Sir Harry, at sa ngalan po ng lahat na bumubuo ng National Task Force Against COVID-19 at ng Vaccine Cluster. Isang magandang araw po sa ating lahat. Una po, makikita po natin sa ating tinatawag nating sa next slide please. Yung according to Bloomberg Tracker, nakikita po natin na meron na po tayong 673 million doses that have been administered worldwide sa 155 countries. The rate ng approximate natin is 16.2 million doses a day. So nakikita po natin na talagang ang nangunguna yung 4 na countries at sila po halos bumubuo ng kumukuha po ng mga tinatawag natin sa global market. At nakita po natin ang ranking po natin para malaman po ng iba ay ang Philippines ay rank na po na 50th out of the 155 countries with a total of 854,063 doses administered as of 5 April. At ang nakita po natin dito, next slide po, ang nakita po natin sa Southeast Asia ay nakikita po natin na pang-ano po tayo, pang-apat po tayo. Ito po, nakikita po natin na tayo po ay sumusunod po sa countries ng Indonesia, Singapore, Myanmar, at saka po naungusan na po natin ang Malaysia. Next slide po. Sa ngayon po, nakita po natin nung last first quarter, nakapagtala po tayo na 777,908 na vaccine po ang ating pong naiturok nung panahon ng March 1 to 131. At nakita po natin dito na tayo po ay nakapagtala din na sa A1, meron tayong naitala na 754,762 na first dose at meron po tayong 4,104 sa second dose. At nakasama na rin po natin yung A2 priority vaccinated na 11,000 at saka yung A3 priority vaccinated 7,000. Kung titingnan po natin dito sa second quarter, nakapagtala na po tayo ng 76,155 doses. At ngayon po, asahan po namin na dahil po yung deployment po natin, nagpo-full swing na po tayo ng deployment ng 1 million Sinovac vaccine, ay tataas po ang mga numero po natin. Sa tanong po na ano po ang mga darating na vaccine na this coming April, ay darating po ang Sinovac na 1.5 million at saka meron po tayong Gamaleya na 500 or more or less 2 million doses. So ngayong first sa next week po baka dumating na po ang 500,000 ng Sinovac and so titingnan po natin yung Gamaleya baka dumating na rin po this coming April 12. So sa May deliveries po magkakaroon po tayo ng 2 million sa Sinovac, sa Gamaleya, and then darating na po ang Moderna. So more or less mga 4,194,000 4,194,000 po na doses ang maano po natin, matatanggap po natin. Sa June po, magkakaroon po tayo ng more or less mga 10,500,000 doses. Kasama po ang Sinovac, Gamaleya, and also Novavax, at saka yung delivery natin sa AstraZeneca. Ang July, baka po tumaas po tayo na magkaroon po tayo ng more or less mga 13.5 million. And August delivery, 20,000 at hanggang maging ano po sa November. So sa ngayon, meron na po tayong lahat na na-administer na more or less 854,063 na totally vaccinated at saka ang ating health worker na na-vaccinate is more or less 789,415. Iyan lang po, Spokes, ang aking pong maibabalita po sa ngayon at maraming salamat po. Maraming salamat, our
Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez. Kasama rin po natin ngayon ang NTF Deputy Chief Implementer at Testing SAR Secretary Vince Dizon. Sir, kamusta na po ang ating mga testing? Dahil alam nyo naman, no, sa panahon na malapit na ang eleksyon, maraming pumupula dito daw sa ating testing. Kinakailangan daw mag-mass testing. Ano ba hong masasabi natin dito? Magandang hapon po, Spokesperson. Unang-una po, magbibigay po tayo ng mga datos para makita po ng ating mga kababayan kung kumusta po ang nagiging testing output natin itong mga nakaraang buwan. No? At importante yung nakaraang linggo din. Mga linggo, habang tayo ay tumataas sa mga kaso. Unang-una po, kung titingnan po natin ang total tests, kada 1,000,000 ng ating populasyon, kung ikukumpara natin sa mga bansang 100,000,000 ng populasyon tulad ng Pilipinas at higit dito, tayo po sa Asia ay pumapangatlo, sa India, sa China, at mas mataas po tayo sa Japan at sa Indonesia, dalawang bansa na mas madaming mas mataas ang populasyon kaysa sa atin. Ito na rin po ang naging sanhi ng trabaho na ginawa ng ating Department of Health, ng ating RITM, nitong nakaraang taon na pinadami po talaga ang ating mga testing laboratory. Maaalala po natin, nung isang taong ginagabanan natin ng COVID, nag-umpisa tayo sa isang laboratory lang. Ngayon, mahigit 200 at I think 240 labs na po tayo ngayon. Pero kailangan pa rin, tuloy-tuloy pa rin ang pag-angat natin ng testing dahil napaka-importante niyan. Kung titignan natin, lumampas na tayo sa target natin na 10,000,000 ngayong first quarter. At sa ASEAN, tayo po total test conducted ay pumapangalawa sa Indonesia, no? Na nakapag-test ng mga 12 million, tayo po ay nakapag-test ng 10 million. At kung titignan naman natin ang testing natin nitong mga nakaraang linggo, lalong-lalo na ngayong panahon ng tumataas ang kaso, nag-average po tayo ng 52,000 tests per day. At ang pinakamataas pong naabot natin ay nung March 30. So, umabot tayo ng 58,000, no? March 22, sorry. 58,000 tests, no? Pero hindi pa rin tayo kontento dyan. Kailangan pa rin pataasin natin ang test, lalo na sa area natin dito sa NCR+. Dahil dumadami ang mga kaso at kailangan mas mabilis ang turnaround time natin sa mga test. Kaya nga po, nag-authorize po ang IATF at ang DOH na bumili ng dagdag na antigen test kits na validated ng WHO at ng FDA natin para makapagdagdag tayo sa NCR Plus kasama ang Pampanga at Batangas ng dagdag na 30,000 tests per day. Alam nyo, napaka-importante nito dahil ang antigen kits ay mabilis nating malalaman kung sino ang positibo. At dahil doon, ang mga LGU natin ay mas mabilis na makaka-isolate at dahil din doon, ang ating mga ospital po ay mabilis ding matitreat ang mga pasyente dahil mas mabilis nilang malalaman kung sino ang positibo. Ngayon po, siguro dapat din na maipaliwanag natin ng konti, no? Itong mga nagiging panawagan ngayon tungkol sa mass testing na ang pagkakaintindi natin ay dapat i-test ang lahat ng 110 million Filipinos. Alam niyo po, sa buong mundo, ang mga eksperto po ay unanimous, no? Na ang mass testing ay hindi rinerekomenda. Halimbawa po, ito po ay galing sa Amerika, sa UC Davis. Ang sabi niya, ang broad-scale testing beyond high-priority testing makes no sense. No, ang importante, ang sinasabi ng mga eksperto, kasama na rin ng mga eksperto sa Pilipinas, kailangan ang testing natin ay risk-based at very targeted. Meron ding isa pang journal sa Amerika, ang sinasabi, hindi natin pwedeng gamitin ang testing lang para masolusyonan ang COVID-19. We cannot test our way out of this pandemic. Instead, ang sinasabi niya, ang pinaka-importante pa rin na unanimous po lahat ng eksperto ay ang pagpapatupad ng minimum health standards. Ang pagsusuot ng mask, ang paghuhugas lagi ng kamay, at ang pagdidistansya. At ang testing ay kailangan, kaakibat niyan ay ang mabilis ng pagtitrace
at ang mabilis na isolation. Kaya nga po, kung titignan natin ang datos, again, datos po ito, no? Ang mga bansa po na pinakamadami ang tinetest sa buong mundo, tulad ng Estados Unidos, sila din po ang mga bansa na pinakamarami ang kaso at ang masama pa po doon, pinakamarami din po ang namatay. Halimbawa po, ang Amerika, number 1 siya sa testing, number 1 din po siya sa cases, number 1 din po siya sa deaths. Ang India po, number 2 sa testing, number 3 sa cases, number 4 sa deaths. At sa Europa naman po ang Inglaterra, ang United Kingdom, number 4 sa testing, number 6 sa cases, at number 5 sa deaths. Kailangan po talaga pag-aralan nating mabuti to at sundin natin ang advice ng mga eksperto. Sa Pilipinas po, makikita natin, tayo ay number 30 sa total testing. Number 28 sa total testing. Tayo naman ay number 30 sa total deaths at number 30 sa total cases at number 33 sa total deaths. Kaya nga po yung ating mga eksperto tulad ng ating Health Professionals Alliance Against COVID-19, naglabas po sila ng statement ngayong araw na ito. At rini-remind din nila tayo na kailangan sundan po natin ang siyensya at sundan po natin ang mga eksperto. Babasahin ko po ang statement, part ng statement ng HPAC. Ang sabi po nila, indiscriminate mass testing of asymptomatic individuals using tests with suboptimal sensitivity is neither feasible nor practical. Indiscriminate testing without proper counseling on the implications of the results can lead to complacency and false sense of security if test results are negative, or on the other hand, false positive results can lead to undue panic, stigma, and unnecessary isolation. Kaya po, mamaya po kasama po natin si Dr. Edsel Salvania. Siya po ang foremost infectious disease expert natin. At siguro po mas mapapaliwanag niya ang siyensya dito at kung bakit kailangan mag-iingat po tayo dito sa mga panawagan para i-test lahat ng Pilipino. At kailangan po talaga sundan natin ang experts at kailangan natin ng isang risk-based at targeted testing. Pero kaakibat nito ang mga iba't iba pang strategiya tulad ng minimum health standards at ng mabilis na tracing at mabilis na isolation. Maraming salamat po. Okay, kasama rin po natin, thank you, Secretary Vince Dizon. Kasama rin po natin si UPPGH Professor Dr. Edsel Salvania. Sir, wala pa pala, no? Okay, he will join us later, no? Punta muna po tayo ngayon sa Quezon Institute, no? Kung saan mag-i-inaugurate po tayo, bubuksan natin ang isang 110 moderate and severe bed capacity, no? Pangungunahan po ito ng ilang mga miyembro ng gabinete kasama si Senator Bongo, no? Ito po ay isang temporary facility na binuo po ng ating DPWH at ito po ay for moderate and severe cases kasi meron po siyang central oxygen line. Ito po yung modular hospital sa grounds po ng Quezon Institute, no? Kung maalala nyo po, ang Quezon Institute ay para sa mga may sakit ng tuberculosis, pero sa grounds po niya ay nagawa po tayo ng modular hospital, no, for moderate and severe cases of COVID-19. Marami na po akong na-refer dyan, yung mga nag-aantay sa mga iba't ibang tents ng iba't ibang mga hospital, no. Matapos po mamayang hapon, magbubukas na po sila, no. So po pwede po kayong tumawag sa One Hospital Command Center kung gusto nyo pong magpa-confine dito sa Quezon City, Quezon Institute Modular Hospital for moderate and severe COVID cases. Okay, so puntahan na po natin ang ating open forum. Mamaya po, sasamahan tayo ni Dr. Edsel Salvania. Yusek Roque, simulan na po natin ang ating open forum and the time is 12:21. Secretary, question from Jinky Baticados of IBC 13. Can we enlighten about Data Privacy Act? May ilang empleyado ang nangangamba dahil sa isang company nagkaroon ng kauna-unahang case daw po ng COVID. Hindi pinangalanan ng management ang empleyado dahil sa batas na nagsasabing hinggil sa privacy sa COVID patient.
Hindi po talaga inaanunsyo kung sino yan. Pero dapat may contact tracing. So dapat po, yung gumagawa ng contact tracing, silang nagsasabi na na-expose sila at silang dapat na nag-a-advise na kinakailangan din sila mag-isolate, no, for 14 days. Mandatory po yan, contact tracing. Second question po niya, dapat bang sabihin ng kumpanya kung sino nga ito at ano dapat gawin para mawala ang pangamba ng mga empleyado? Hindi na po kinakailangan sabihin kung sino yung nagpositibo, pero importante po na masabi nagkaroon sila ng contact. Whether or not it is close contact, well, depende na po yan sa sitwasyon nila. Pero importante po na yung contact tracing dapat gawin po yan sa lalong mabilis na panahon dahil ang iniiwasan nga po natin yung exposure na more than 24 hours na hindi po nag-isolate. Ang third question niya, sa OFW sa dumating sa bansa, nakapag-quarantine na at lumabas na ring negatibo ang sa kanilang swab result. Ano daw pong gagawin nila para makauwi sa probinsya? Wala po tayong tinigil na public transportation pa uwi ng probinsya. May mga barko po tayo, may mga eroplano, may mga bus, no? So, kukumpletuhin po nila yung 14-day quarantine nila sa kanilang mga probinsya. Kinakailangan makipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan kung saan sila uuwi. Salamat, Secretary. Okay, punta naman tayo kay Mela Lesmores, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque. Good afternoon po sa ating mga iba pang kalihim. May I go first, sir, kay Secretary Galvez? Go ahead, please. Opo, Secretary Galvez, I understand na ipaliwanag natin yung vaccine supply update. Tatanong ko lang po sana kung kumusta yung iba pa nating negosasyon sa iba pang kumpanya and particularly ano pong balita, sir, sa Pfizer at Sinopharm? Sa ngayon po, meron na po tayong 4 na na-close na supply agreement and also pina-finalize na namin supply agreement sa Johnson & Johnson's. And we are also having yung mga signatures ng mga tripartite agreement natin. So all in all, meron tayong 138 na doses na inaasahan. Sa ngayon, ang nakita natin na talagang very firm up yung natin is Sinovac. Meron tayong in-expect na 1.5 million ngayong April. And also yung sa Gamaleya, Sputnik, most likely ngayong week namin magkakaroon ng signature, and then at the same time baka makakuha tayo ng 500,000 for the elderly na pwede nating gamitin. Opo, sa Sinopharm at saka sa Pfizer po kaya, Secretary Galvez, ano po yung update na sa mga ito? Ongoing yung processing ng Sinopharm at the same time may mga interested na talagang mag-apply ng mga EUA doon sa Sinopharm, and we are processing it. We are looking lang yung tawag natin yung mga clinical trials niya, and we are assessing na kung just in case katulad ng ginawa natin sa mga nauna, talagang dadaan sila sa proseso. And then yung sa Pfizer, ongoing ang ating negotiation with lawyer to lawyer kasi alam natin na napakahigpit ng kumpanyang ito in terms of sa indemnification. So yun po ang ongoing natin. So sa lahat po, halos lahat ng ang pito nating portfolio, halos yung 6 talagang buo na po yun. Yun na lang sa Pfizer po ang pinapanalize po natin. Okay. Thank you, Secretary Galvez. For Secretary Roque lang po, Secretary Roque, marami-rami na rin kasi yung nabakunahan. Do you think malaking factor po rin ito sa sitwasyon? Kumbaga, kung hindi po ba tayo nag-start ng vaccination, sa ngayon, mas mataas pa po kaya yung COVID-19 cases? Well, tingin ko po na lahat po ng nabakunahan are individuals spared from the disease, no? Pero ang ating warning po, no, lalo na doon sa mga first shot pa lang, hindi po kaagad nagkakaroon ng epekto yan, no? It takes weeks bago maka-epekto po yan. So patuloy pa rin po ang mas hugas iwas, no? Wag po tayo magpapabaya bagamat tayo po ay nabakunahan na. Opo, and panghuli na lamang po, Secretary Roque, nabanggit niyo po kasi bukas nga yung IATF meeting with the President. Matatalakay na po kaya dito yung quarantine classification at para lang din ma-refresh yung memory ng ating mga kababayan, pwede niyo po bang ma-differentiate kung ano yung pagkakaiba ng ECQ at MECQ? Mass gathering po yan, public transportation, no? So sa ECQ po, absolutely walang public gathering. At saka sa ECQ po, kakaunti lang industriya na binubuksan natin. Sa MECQ po, mas maraming industriya na bubuksan, pero limitado rin po ang ating mass gathering. So it's a percentage of economy open po, at saka yung sa mass gathering, yan po yung pagkakaiba ng ECQ at MECQ.
Opo, sorry Secretary, mapapag-usapan na po kaya bukas yung quarantine classification Hindi pa dito nga po. sa ECQ, bukas Ang po. IATF meeting po para discuss yung epidemiological data is on Thursday. So hindi pa po, no? But we anticipate probably a second meeting, no, of the IATF para nga po sa quarantine classification. Okay, thank you so much po Secretary Roque at sa ating mga haligi. Maraming salamat, Mela. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Secretary, tanong from Rose Novinario of Hataw, tanong po kay Secretary Vince Dizon, sa kasalukuyang sitwasyon, pinagkakakitaan ng private laboratories ang pandemya, kailan daw po ipatutupad ng gobyerno ang free mass testing? Unang-una po, no, nung nakaraang taon, naglabas po ang ating mahal na Pangulo ng executive order para i-cap ang presyo ng PCR test. No? Kung maalala natin, nung nakaraang taon, umaabot kahit na mahigit 10,000 kada test. No? Pero ito'y kinap ng ating Pangulo. At simula noon ay pababa na ng pababa ang cost ng PCR testing. Pero kagaya nung sinabi ko kanina, lahat po ng eksperto sa Pilipinas at sa buong mundo ay hindi po rinekomenda ang mass testing ng lahat ng mga ng buong populasyon ng isang bansa. Ang kailangan po natin ay risk-based at targeted testing at kailangan po kaakibat ng testing ay ang pagsunod sa minimum health standards na sinasabi ng mga eksperto hanggang 85 to 90% ang kayang i-prevent ang transmission ng COVID-19 at ang iba pang mga estratehiya tulad ng tracing at ng mabilis na isolation. Kasama na po natin ngayon si Dr. Edsel Salvania. Sir, paki-explain nga po, may mga politiko pong nagsasabi na kailangan lahat ng Pilipino mates. Tama ba hong strategiya ito? The floor is yours, Dr. Salvania. Magandang hapon po, Spokesperson. Magandang hapon sa lahat. Yung strategy po natin sa testing kasi, ang problem is depending on where you are on your disease, naaapektuhan po kasi yung accuracy ng ating test. So kung nahawa po kayo today, it will take about 3 days for you to even test positive on PCR. And even then, mga 33% lang yung possibility na mag-test positive kayo. And then, pag nagkaroon na kayo ng sintomas, which is usually the 5th day, ang accuracy po ng PCR is about 62%. On the 3rd day of symptoms, if you do a PCR, about 80% po yung sensitivity nun. And then it starts to go down after that. So ang problem po kasi, especially if hindi tayo targeted testing, pag nag-test po tayo ng isang tao na hindi natin iniisip yung timing ng kanyang pagkahawa at wala po talaga silang sintomas, you are in danger of clearing someone 2 out of 3 times na meron silang COVID pero negative sila on RT-PCR. Kaya po talaga, because our tests are not perfect and are time-dependent, importante po talaga yung timing ng testing at kung sino po yung tinetest natin. Maraming salamat, Dr. Edsel Salvania. Dadagdag ko lang doon sa question ni Rose. No? Rose, kasama po sa PhilHealth package natin ang RT-PCR test kapag ikaw po isang medical frontliner, economic frontliner, merong exposure or merong simptomas. Kaya nga po bilyon-bilyon palagi ang sinisingil ng Philippine Red Cross sa ating PhilHealth. No? Gobyerno po nagbabayad niyan sa pamamagitan ng PhilHealth at ito po ay kabahagi ng Universal Healthcare Law natin. Okay, punta naman tayo kay Yusek Roque muli. Yes, Secretary, tanong po ni Chris Jose para ng Remate Online para po kay Secretary Galvez, nasagot na po niya yung tungkol sa pagdating ng mga vaccine. Tanong ni Laila Salaveria ng Inquirer for Secretary Dizon, is there a plan to expand our capacity for RT-PCR testing beyond 50,000 tests a day? Are there plans to put up more testing labs or would the government be depending on antigen tests to expand testing capacity? Hindi po, tuloy-tuloy po ang expansion natin ng RT-PCR labs. No? Pero kagaya nga ng sinabi ni Dr. Salvania kanina, kailangan kasi ang ginagamit nating mga test ay in combination at dapat alam natin kung anong klaseng test ang dapat nating gamitin sa iba't ibang sitwasyon. No? At kailangan talaga
pakinggan natin ang advice ng mga eksperto at yun ang ginagawa ng national government. Alam nyo, Rocky, no, at sa nagtanong, no, ang RT-PCR ay isang napaka-komplikadong test. At lalo na sa panahon ngayon na medyo dumadami ang kaso, marami sa mga laboratorio natin ay tinatamaan din ng COVID. Ang mga medtech natin sa iba't ibang laboratorio tulad ng Philippine Red Cross ay tinatamaan ng COVID. No? At pag tinamaan ng medtech ng COVID, syempre, maapektuhan ang abilidad ng lab na yon na mag-test ng mga specimen. Kaya nga minarapat ng ating mga eksperto na magdagdag tayo, mag-augment tayo ng antigen test dito sa area ng NCR Plus kasama ang Pampanga at Batangas para matulungan natin yung mga PCR labs natin na tinatamaan din ng COVID ngayon. Kailangan po talagang pag-aralan to ng mabuti at hindi tayo basta-bastang magsasabi na lang na i-test natin lahat ng tao, no? Makinig po tayo sa mga eksperto. At dadagdag ko lang doon, no? Hindi natatapos sa testing, no? Kailangan ang importante din gawin natin ay mabilis tayong mag-isolate. Kaya ngayon, napansin niyo, report po ni Spokesperson at report ng National Task Force na dinadagdagan pa natin ng madami na nating isolation facilities. At ngayon po tayo nakikipag-partner sa mga organizations tulad ng Philippine Red Cross na magtatayo sa mga iba't ibang eskwelahan tulad ng mga high school, mga colleges, para talagang magdagdag pa tayo ng isolation facilities. Kasi napaka-importante niyan at nagpapasalamat tayo sa mga organisasyon tulad ng Red Cross para dito. Okay. Opo. Punta naman tayo kay... Go ahead. Tanong naman po ni Isa Umali ng DCBB kung Secretary Roque, kung may desisyon na ba kung i-extend pa ang pagpapatupad ng price ceiling sa pork and chicken sa National Capital Region. Pinag-aaralan pa po yan. Bagamat talagang ang solusyon po sa kakulangan ng baboy ay yung pag-angkat at saka yung repopulation natin ng mga nasalantang populasyon ng baboy dahil nga po sa ASF. Melo Acuña, please. Yes, Melo Acuña, please. Good afternoon, Mr. Secretary. The FDA said Ivermectin is still not allowed. Now we have a Congressman Defensor, saying people can get Ivermectin from him. What does Malacanang got to say about such a situation? Well, ang Ivermectin naman po kasi, rehistrado siya pero hindi pang tao at for a different purpose, hindi pang COVID. So kung kayo po ay may problema sa mga peste o kaya may aso na may galis, yan po yung binibigay. Nagamit ko po yan sa aking aso. No? Pero para sa COVID-19, wala pa po tayong datos na nagpapakita na talagang epektibo siya. Bagamat, meron na pong nag-apply for compassionate use. Ang aking pakiusap, antayin na lang po natin kasi mabilisan naman po yan desisyon ng FDA na yan. No? Hindi naman po magtataga yan. At ito naman po ay para sa ating ating interest din. No? Dahil kinakailangan mapatunayang mabisa, epektibo at ligtas itong gamot nito para sa COVID-19. Yes. Dr. Mr. Salvania, Secretary, would you like to workers add? appreciate Malacanang doon sa ginagawang efforts ng DOLE at ng DTI to check on workers' conditions ngayon na ECQ. Doon daw po ba sa concern na yon may kasabay kayang hazard pay para sa mga nagtatrabaho? Sa gobyerno po may hazard pay talaga po, no, dahil ECQ, no. Sa private sector, kung hindi po ako nagkakamali, it is voluntary, no. Lalong-lalo na dun sa mga hindi po pwedeng mag-work from home. Would you call on the private sector to at least include hazard pay for their workers? Ay, meron na pong issuance dyan ng DOLE na kung po pwede, mabigyan nga po ng hazard pay yung mga nagtatrabaho sa panahon ng ECQ. Okay? Yeah. For Secretary Galvez, with your indulgence, Secretary Harry, I have a friend who sent this query. He has about 200 employees coming from different towns. Now, he would like to have his employees and the immediate family vaccinated for everyone's peace of mind. How would such a company get the vaccines for his people? What would be your advice? Ang maganda po ay magkaroon po tayo ng tripartite agreement. Yun po ang inano po natin na yung mga company po na yun pwede po makipag-unayan sa ating mga point person.
At ipapadala ko po yung mga point person ng mga different companies na nag-o-offer po ng tripartite agreement. I see. Mabuti po kung gano'n. Para kay Secretary Harry Roque, libre nga po yung sakay, pero meron daw po bang liwanag na mabibigyan na ng pagkakataon makasakay ng bus ang mga taga Bicol at taga Quezon Province? May nahuli ka makailan, mga 70 nag-positive sakay ng mga kolorom vans pa uwi sa Bicol. Ano po ang gagawin ng pamahalaan? Well, nabalitaan nga po natin yan. No? Talagang hinahanap po natin ngayon yung truck na nagsakay ng mga tao na parang sardinas. No? Yan po ay sure recipe for COVID-19. Na talagang para kayong sardinas na sinakay doon sa truck na yon. No? At ngayon po, ang katagunan ng ating DOTR ay magkakaroon na rin po sila ng mga hakbang para masigurado na itong mga truck na ito ay cargo ang laman at hindi po mga tao. No? So, ang alam ko po, ang mga provincial buses ay gumagana po, no? Hindi nga lang po 100% capacity, 50% capacity. So, hindi naman po kinakailangan sumakay ng truck, no? O pwede naman po Mga sumakay. kolorom vans po ito, Secretary. Oh, yun nga po eh. Wag na po kayo magkolorom kasi that's the surest way na mahahawa kayo ng COVID-19. Sa kagustuhan yung makauwi, baka magkasakit pa kayo at baka mahawa nyo pa yung mga mahal niyo sa buhay dyan sa probinsya. Maraming salamat po, Secretary. Good afternoon. Maraming salamat, Melo. Back to you, Sec. Roque. Yes, Secretary, tanong ni Angel Ronquillo ng DCXL, nasagot niyo na po about kung ma-extend ang price cap ng karne. For Dr. Salvania, may ilan daw pong kongresista ang namimigay ng Ivermectin at itinitinda na rin ito sa mga social media kahit na hindi aprobado ng FDA ang paggamit nito. Paano ito tutugunan ng gobyerno? Well, actually mukhang sinagot na rin naman ni Sec. Harry. But the bottom line is siguro from an infectious disease standpoint po, dahil ako po ay isang eksperto sa infectious disease at sa tropical medicine rin po, actually ginagamit po talaga namin yung Ivermectin sa mga bulate. Now, yung formulation po na para sa tao na Ivermectin po, meron po tayo niyan dati dito, pero hindi na po renew kasi nung Merck nung 2018. Yung Merck kasi yung gumagawa po nun. Kaya ngayon, yun nga po ang ginagawa ng FDA, sinusuri po nila yung mga oral formulations. Pero ang caution ko lang po, bilang isang tao na nakagamit na ng Ivermectin sa aking mga pasyente na may bulate, yung dose po ng Ivermectin para sa bulate is about 3 to 15 milligrams once lang po yan. Yung sinasabi po na gamitin para sa virus na wala naman talagang ebidensya sa ngayon, mataas po yung dose kasi they use 15 milligrams tapos repeated dosing po. Sa ganyang mataas na dose po, pwede pong magkaroon ng brain damage ang isang tao at pwedeng mamatay kung ma-overdose ng todo-todo. Assuming po tama yung gamot na nakuha nila. Kaya importante po na maganda po talaga yung gagamitin na manufacturer kung sakali mang ipapasok ito at kinakailangan po talaga yung mga pag-aaral ay alam po natin na the benefit is worth the risk lalo na kung mataas yung mga dose na to. And finally, siguro po i-warning ko lang po para meron namang fair warning yung mga tao. Ang Ivermectin po ginagamit pang purga. Kung gumamit po kayo ng Ivermectin, baka magulat na lang kayo may nagmimistulang spaghetti po doon sa inyong inidoro. Baka lumalabas na po yung bulate sa puwit nyo. Kaya medyo mag-ingat po tayo sa Ivermectin. Pasintabi na lang po na alam ko may mga nagla-lunch po dyan. Pero napaka-potent po na anti-worm medicine ng Ivermectin. Baka bigla po maglabasan lahat ng bulate nyo. Opo. Question from Ivan Mayrina ng GMA News for Secretary Vince Dizon. Although yung iba po ay na-mention nyo na Secretary Dizon, pero yung follow-up niya, infectious disease experts are saying that at the current positivity rate, we should be testing at least 100 to 120,000. Are we doing some sort of an audit or quality assurance to make sure that the results from labs are accurate and reliable? Opo, ang RITM po natin at ang ating mga regulators sa DOH ay regularly po chine-check at rina-random check at ang ating mga laboratorio. No? Very important po yan. No? At kailangan talagang masigurado natin yung accuracy ng ating mga laboratorio ay laging mataas ang standard, no? At hindi bumababa ang standard of accuracy. Pero kagaya nga po ng sinabi ni Doc Edsel kanina, wala pong 100% na test for COVID-19. Kahit na PCR po yan, hindi po yan 100%.
Kaya po, kailangan talaga ang pagtetest ay ginagamitan ng iba pang mga factors ng assessment. Kaya yung paulit-ulit pong sinasabi ng ating mga eksperto, kailangan ito ay risk-based at targeted. Kaya mag-ingat po talaga tayo kapag sinasabi natin na ang solusyon sa COVID-19 ay itest ang lahat ng Pilipino. Napakadelikado po niyan at yan po ay hindi po talaga rin-rekomenda ng mga eksperto, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Thank you, Secretary Dizon. Okay, Thank you, Hannah Secretary Sancho Roque. of SMNI. Yes, sir. Good afternoon. Sir, yung mga private sector po, nananawagan po sila, sir, ng suspension po ng Data Privacy Act para maging mas efficient po ba yung contact tracing. Ano po ang masasabi ng palasyo po dito? Wala pong inconsistency kasi yung ating contact tracing po ay nakabase rin sa ibang batas naman, no, na nagsasabi na kapag ikay nagkasakit ng isang nakakahawak, kinakailangan rin-report mo sa Department of Health. So pinagbibigay alam po natin sa DOH, no, at hindi sa ibang mga tao. So wala pong inconsistency sa dalawang batas na yan. At in fact, kung magiging efficient lang po ang ating mga contact tracers, sila na po ang magbibigay ng notice dun sa mga na-expose na kinakailangan sila mag-isolate without having to identify kung sino yung tao na yon. Sinasabi din, sir, ng Octa Research na mahina po ang mass testing at contact tracing na ginagawa ng pamahalaan. Ano po yung masasabi ng palasyo dito? Well, gaya ng sinabi ni Secretary Vince Dizon, no, tayo po ay targeted testing. No? At importante po na strategic ang ating gagawing testing dahil gaya ng nasabi na niya kanina pa, no, hindi naman po epektibo yung lahat ng tao itetest. At sabi nga po ni Dr. Edsel, depende kasi yan kung kailan yung naging exposure. Otherwise, hindi ring reliable yung pagtetest. No? Pagdating po sa contact tracing, siguro po talagang kinakailangan paintingin ng ating contact tracing. Pero ngayon po, makakatulong po talaga yung ating Stay Safe app natin, no? Dahil ngayon this is now recognized as the national app at nakadikit din po ito dun sa Google Apple program, no? So tingin po natin, mapapainting na natin yan. And then of course yung iba't ibang mga departamento ay nag-contribute na ng manpower para mas paintingin pa yung ating tracing. Kasama na po dyan ang DOLE at hindi lang ang DILG. Sir, nag-viral po yung isang post na isang doktor sa Cavite kung saan makikita po yung isang pasyente po. Tapos masyadong puno na yung hospital nila, sir. Nasa loob po ng kotse, sir. Nagstay yung patient. Nasa labas ng car niya yung kanyang oxygen and IV bags. Ganito na po yung sitwasyon ng mga hospitals natin, sir. Basta para ma-accommodate lang, sir, sa kotse na pinagstay. Ano po yung sasabi ng palasyo dito, sir, sa ganitong sitwasyon na kinakaharap na ating mga healthcare workers and of course yung mga patients po natin? Makakatulong po siguro kung tatawag tayo po sa One Hospital Command Center kasi doon po, pag tumawag kayo doon, sasabihin na nila kung saan kayo po pwede pumunta. Kung puno na nga po sa Metro Manila, i-refer nila kayo sa mga ospital, sa mga karatig na probinsya. No? Pero kung kayo po ay maghuhospital-hospital, mahihirapan po talaga kayo dahil talagang marami na pong puno dahil ang mga pribadong hospital po up to 20% lang naman po ang kanilang COVID bed capacity. No? So tumawag po tayo sa One Hospital Command Center. Sir, last question na lang, sir. Pwede po bang maging accountable sino mga congressman, defensor, at iba po mga mababatas na sumusuporta o sumusulong sa paggamit ng Ivermectin kahit wala pa tayong mga, hindi pa ito pinapahintulutan ng FDA? I will not give legal advice on something na I am not engaged professionally. No? So, importante po na i-stress lang natin ang mandato ng FDA. Sila po yung magbibigay ng approval para masiguradong ligtas, epektibo ang mga ginagamit na gamot. Lalong-lalo na kung ito po yung gagamitin laban sa COVID-19. And just for clarification, sir, hindi illegal ang ginagawa ni Congressman Defensor na namamahagi po siya ng mga Ivermectin. Hindi po siya nagbebenta. Ang alam ko po, Namamahagi, oo, nagbibigay yung lang. namamahagi, no? Bawal po yung pagbebenta. Bagamat, depende po yan kung gano'ng karami nga yung kanyang pinapamahagi kasi baka it amounts to distribution din. Pero I don't want to give a legal opinion on the matter na hindi ko po talaga alam kung ano yung facts. Alright, thank you, sir. Good afternoon. Maraming salamat po. Back to you, Sec. Roque, please. Yes, from Ian Cruz of GMA News para po kay Secretary Galvez. Yung first question po niya, nasagot na ni Secretary Galvez, part ng kanyang presentation. Second question niya, nabanggit po ni Dr. Rabi of WHO na may delay sa pagdating ng mga bakuna from COVAX facility. Kung AstraZeneca ito, paano yung second dose ng mga nabakunahan na? Nakita po natin talaga na meron po problema yung tinatawag nating global supply.
even alam natin sa India, sa Europe, or even sa US. So ang nano po natin ngayon ay talagang ginagawa po natin lahat ng magagawa, yung mga diplomatic relations natin ngayon para makapag-produce tayo ng AstraZeneca vaccine. Umaasa po kami na mayroon po tayong makukuha considering that meron din tayong procurement. And rest assured na we will do our best na yung second dose ng 525,600 doses ay magagawa po natin yan. At nagsabi naman po si Dr. Rabi na baka po dumating mga end of April. Opo. Sir, ang third question po niya, paano pinaghahandaan ng Pilipinas ang inaasahang malaking shortage ng bakuna? Kaya pa ba ang target na herd immunity this year? Nakita po natin talagang magkakaroon po tayo ng adjustment. Ang ano po naman natin, target natin is 50 to 70 million. Nakikita natin na sa ngayon sa month ng April, nagkaroon po tayo ng slippage na more or less 1.5 million. And we are expecting also, considering that tumataas po talaga yung tawag nating nationalism vaccination. So nakita natin yung mga countries na nagpo-produce ay they tend to gather all the supplies at the same time to pick up talaga to accelerate their vaccination. But we expect also na by month of July magkakaroon ng easing out of the global supply, considering na nangako rin naman po sila pagka once na natapos na sila, they will share some of their excess to their allied countries. Thank you, Secretary Gal. Okay, maraming salamat, Sec at saka Yusek. Punta tayo kay Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Spokes, and to our guests today. Sir, first question, it may be addressed to you or to Secretary Vince po. With your indulgence lang, sir, where did the government get the impression or the idea that mass testing means testing the entire 110 million Filipinos? Because from our understanding, sir, or most of us think na yung calls for mass testing is about giving the people the capacity to get tested for free when the need arises. Kumbaga, kung pakiramdam po nila na kailangan nila, pwede sila magpa-test for free. Because right now, sir, ang situation po natin, di po ba, PhilHealth will shoulder some people, at least yung given po dun sa bracket na covered. But marami pa rin po kasi yung nagko-complain pa rin sa mahal ng testing, kawalan ng abilidad po na magpa-test dahil nga po sa cost. And from experience, sir, and dun din po sa research ko, I've joined some swabbing groups. Pare-pareho po yung concerns that some labs do not entertain PhilHealth, and yung iba, marami pa rin po yung hindi rin alam kung paano yung gamitin yung PhilHealth for testing. Well, siguro bago si Sec Vince Dizon, ang PhilHealth po pwede pong bayaran ng inyong testing kung kayo po ay medical frontliner, economic frontliner, merong exposure at merong simptomas. Okay, so wag po kayo mag-atubili. At most, ang babayaran nyo po 300 pesos, no? So, ang bayad po dyan, PhilHealth, no? Kaya nga po, billion-billion. Yan po ang single largest expenditure ng PhilHealth. So, hindi naman po tama na sabihin natin na hindi tayo nakapagbibigay ng libreng testing sa ating mga kababayan dahil yan nga po ang binibigay ng PhilHealth. Pero as for the rest of the question, I defer to Secretary Vince Dizon. Salamat sa tanong, no? Very, very valid question, no? Pero ang very clear na sinasabi ng mga eksperto nga, na dapat risk-based at targeted ang testing. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, kailangan merong guidelines o merong nag-a-assess kung kailan ang isang tao ay dapat magpa-test. Hindi pa pwede na ang tao mismo ang magdedetermine kung siya ay dapat magpa-test o hindi. Dahil kailangan ito ay either i-recommenda ng isang doktor kung ikaw ay may simptomas or ipapasok ka sa guidelines na sinet ng mga eksperto. Halimbawa, kung ikaw ay close contact ng isang may simptomas o close contact ng isang COVID positive or ikaw ay nanggaling sa isang lugar na napakataas ng incidence o prevalence ng COVID-19. Yon ay kailangan base sa mga guidelines na ang gumagawa mga eksperto. Yon ang ating ginagawa dahil yon ang advice ng experts. Ang problema kasi sa concept ng mass testing is, kagaya ng sinabi mo, pwedeng ako mismo ang magdesisyon kung kailan ako dapat magpa-test. Ang sinasabi ng mga eksperto, kailangan guided yung decision na yon. Guided either by a professional
or guided by very, very specific protocols set by professionals and experts. At tama po yung sinabi ni Spokeshari na kapag ikaw ay isang Pilipino na pasok dun sa protocols at guidelines set ng mga eksperto, ang test mo ay dapat libre. Mhm. Sir, that's right. Tama po na dapat yun nga nakapasok dun sa guidelines. But for example, sir, may mga tao pa rin, for example, ngayon na naghahanap ng kasagutan kung paano ba sila makaka-avail nito. May easier way ba, sir, other than PhilHealth to access our testing or testing na hindi po ganun kabigat sa bulsa? Kasi po, from what you understand, hindi lahat may PhilHealth or parang yung iba hindi marunong gumamit ng PhilHealth. And many labs, sir, hindi nire-recognize or walang option to use PhilHealth. Paano po kaya yun, sir? Well, Trish, no, as the author of the Universal Healthcare Law in the 17th Congress, no, lahat po ng Pilipino miyembro ng PhilHealth. So, wala pong dahilan para hindi PhilHealth ang magbayad ng inyong PCR test kung qualified ka makakuha ng PCR test. Yung ikaw ay nasa isang lugar na maraming kaso ng COVID-19, no? Ngayon, 20% ang ating positivity rate. Sa akin, dahilan na yon para magbayad ng PhilHealth. At patuloy naman po ang pagbabayad ng PhilHealth, no? So, hindi po hadlang kung hindi kayo miyembro, hindi kayo rin-require ng kahit anong ID, kinakailangan lang po ang pangalan ninyo at bibigyan naman kayo ng number ng PhilHealth. All right. Sir, may please go to Sec Charlie. Yes, please. Yes, sir. Hi, Secretary Galvez. Good afternoon po. Sir, doon lang po sa Gamaleya, Sinovac, and yung from AstraZeneca, yung COVAX vaccines. Just a clarification on the timeline, sir. Tama po yung Sinovac is expected to arrive this month, 1.5 million. Yung Gamaleya po ba, darating na rin po at least 500,000 this month? And yung sa COVAX, kasi I understand si Dr. Rabi said yesterday that because of the problem nga po sa global supply ng vaccines, no, posible daw pong ma-reduce yung quantity na darating this month. Tama po ba yun? Yun ang nakikita natin na talagang yung fixed na dates ng delivery ng Sinovac ay talagang sa April, and also yung Gamaleya is 500,000. Yan ang initial na doses na we are negotiating also with the government of Russia. And yun nga talagang considering also with the global constriction on AstraZeneca, ay talaga pong magkakaroon po ng most probably talaga magkakaroon po ng reduction. But hopefully, yung mga kinausap po natin ng DFA ni Secretary Locsin, especially yung sa Europe and also sa US, hopefully na magkaroon po ng tinatawag nating fruition yung aming mga negotiation. Mm-hmm. Sir, yung sa COVAX po, yung sa AstraZeneca, mababawasan po ba yung quantity na darating? Yun po ang sinabi ko nga po na talaga pong very constricted ang supply ng AstraZeneca, considering that ang Europe, they forbid yung pag-export. At the same time, ganoon din ang mga supplies natin dito sa India and also US. We are still negotiating dito sa mga countries na to na kung pwedeng mabigyan tayo ng at least yung assurance that some of the doses na pwede nating makuha ay mabigyan po tayo. Ang ano po naman natin doon, ang kinukuha lang naman natin access. We will pay all those vaccines. All right. Thank you, sir. Thank you also to Spokes and Sec Vince in regards to Dr. Salvani. Thank you, Trish. Punta tayo ulit kay Yusek Roque, please. Yes, ang Secretary, tanong ni Rose Subinario ng Hataw, ano ang nararamdaman ng palasyo sa hinagpis ng healthcare workers? Makikipag-dialogue ba ang Malacanang sa grupo ng healthcare workers gaya ng ginawa ni US President Joe Biden? Alam po, napakalaki po talaga ng utang na loob natin sa mga medical frontliners natin. Sila po talaga ang ating mga sundalo dito sa gera laban sa COVID-19. At naintindihan po natin yung hirap na walang katapusan po yung dumarating ng mga pasyente dahil nga po pumasok itong mga new variants na nakakahawa. So, nagbibigay-pugay po tayo at binibigay naman po natin ang lahat ng pangangailangan ng ating mga health workers. No? Sa ating Bayanihan Act, meron po tayong mga binibigay na benepisyo kung sila po ay magkakasakit. Sinisigurado po natin na kumpleto sila ng PPE at ilang pang mga protective equipment, ang kanilang kalusugan ay mapangalagaan. Binibigyan po natin sila ng mga dormitoryo, no? Dahil alam po natin na yung ilang mga nurses lalong-lalo na ay nagjo-duty sila ng 2 weeks. No? At sinasagot na po natin ang gastos ng dormitoryo. No?
At siyempre po, kung ang tanong ay gusto pang makipagdialogo, ang presidente naman po talagang bukas ang kanyang tanggapan para sa lahat ng Pilipino na mayroong mga hinagpis na nais iparating sa kanya. Pero hindi na po kinakailangan hingin niyan dahil ang presidente naman po talaga patuloy po ang kanyang pagdadialogo sa mga miyembro ng mga medical frontliners. Kada kami nagkikita po, kinukwento niya kung sino naman ang nakausap niyang doktor dahil siya mismo gumagawa ng hakbang para malaman kung ano talaga po ang nangyayari sa ating mga medical frontliners. Opo. Sir, Tanong, Sir Harry, pwede magdagdag Yes, ako, opo. Sir Harry? Opo. go ahead, sir. Sir Harry, kahapon po na Monday ay kasama ko po si Sec Vince talagang binisita namin yung East Avenue Medical Center, Lung Center at saka yung LKTI. And then also nabisita ko na rin yung PGH at hinihiling nga po na magkaroon po ng natatawag na extra hotels yung mga ating mga COVID affected nurses and doctors. So sa ngayon po, we are negotiating for 80 rooms sa PGH. Sa East Avenue po, mga 20 rooms. And then also sa Lung Center ay 20 rooms at saka NKTI with a total of 280 beds. Yun po ay inano po namin na inassure po namin na talagang tutulungan po ng gobyerno ang ating mga afflicted na mga healthcare workers at saka po talaga nagpo-provide po tayo ng support na at least yung ma-ease up po yung kanilang mga pressure. Nakita ko po sa East Avenue at saka sa Lung Center at saka sa FKTI, ay moral po yung ating mga healthcare workers kahit nakita po namin ang pagod nila, ang dedication po nila, nakaka-inspired po ang dedication ng ating mga healthcare workers. At ako po talagang humahanga po talaga sa kanila kasi talagang halos dito po sa PGH, more than 200 po ang affected na nagkaroon po ng tinatawag po natin na nagkaroon ng COVID. Pero talagang tuloy-tuloy pa rin po ang kanilang pagbabakuna, tuloy-tuloy ang kanilang pag-ano sa mga emergency room, at tuloy-tuloy po rin po ang talagang pag-agapay din po sa kanilang mga tinatawag natin na mga talagang naghihirap po natin ng mga ibang mga pasyente, talagang tinutulungan po nila. So ako po ay talaga saludo sa ating mga healthcare workers at sinasabi nga po nila na gusto po nga po nila na magkaroon po ng message ang ating mahal na Presidente para sa kanila. And then I gave them yung message na pinagawa po ng RTVM at maraming salamat po. Opo. A question from Vivian Gulia ng ABS-CBN para po kay Secretary Galvez. Although yung una pong tanong niya ay nabanggit na po ni Secretary Galvez sa kanyang presentation, pero may follow-up lang po siya na yung 3 million doses of Sputnik V at 1 million doses mule ay mula sa COVAX facility at sa ang areas daw po i-allocate itong 5.5 to 6 million vaccine doses na ina-expect ngayong Abril. Sa ngayong Abril po, talaga pong nakita po natin na talaga nahihirapan po tayo sa supply. Even yung China, talagang ang ginawa po niya is almost 2 million po ang order po natin ay talagang reduce po ang order natin to 1.5 dahil kasi po kailangan din po nila doon sa China at saka sa mga maraming naghihirap na mga ibang countries. So yung ating po nga in-expect na 4 million for this April ay nagkaroon po ng slippage na almost only 2 million ang matatanggap po natin. At inaasahan din po namin sa mga susunod na mga buwan ay ganoon din po mangyayari. Talagang ang ating sitwasyon po sa global supply ay napakahirap po yung first quarter at second quarter. We are expecting an easing up of supply pagka natapos na po ang pagbabakuna ng mga 4 na malalaking countries dito po sa ibang mga area ng Europe, dito sa US, sa China, saka sa India, saka sa UK. Ito po mga countries na to ang mga producing countries ng vaccine. At ang nangyari po ay meron po silang directive na magkakaroon po sila ng tinatawag na uunahin po muna nila na matapos ang kanilang mga populasyon. Yan po ang sitwasyon po natin po talaga ngayon. Opo, ang second question po niya, makakaapekto daw po ba sa vaccine deliveries mula China ang dispute sa pagitan na dito at ng Pilipinas kaugnay ng Julian Felipe Reef? Ang po natin na separate po yung issue po na yan. Ang po natin ngayon ay the Chinese government is joining us in fighting against COVID-19. It's a fight for humanity at saka po natin diyan is talagang naman itong issue ng West Philippine Sea iba po yan. Thank you, Secretary Siguro Galvez. dadagdag ko lang, no, and this is an official statement from the President. No? We will continue to resolve the issues on Julian Felipe through diplomatic channels and through peaceful means. Whatever differences we have with China will not define our bilateral relations. It will not be an obstacle
to the overall positive trajectory of our bilateral friendly relations and our deepening cooperation in pandemic response, including vaccine cooperation and in post-pandemic economic recovery. Joseph Morong, please. Joseph? Joseph? Sir, good afternoon. Yes, Hi, Joseph. sir. Go ahead, please. Hello po. Hi, sir. Good afternoon, sirs. Can I go first to Secretary Vince, then Secretary Galvez, and then finally to you later? Yes, go ahead, Sec please. Vince, hello, sir. Yes, good afternoon, Joseph. Hi, sir. Good afternoon. Sir, i-fine-tune ko lang po yung ating testing data. Would you be able to, let's focus on the testing during the ECQ period. Would you be able to provide us with the number of tests that we've done during the ECQ and what areas did we focus this testing on? Thank you, Joseph. Yeah, if I can just show so this is the testing from March 20 to April 2. No, we can give you more data on this, pero makikita natin na ang average natin ay lampas 50,000 per day. Ang halos kalahati niyan ay NCR plus, no? Ang testing kasi syempre magte-test talaga tayo ng madami, higit na marami dun sa area na may surge, no? So we're looking at roughly more than 25,000 tests per day in the NCR plus area. Pero pwede nating ibigay sa iyo yung total na data, Joseph, later on. Meaning, sir, does this represent an increase in the usual testing numbers that we have before the ECQ? Because the question, sir, is, this is from one of our producers, Jeco. Are we doing targeted testing? Are we doing enough targeted testing to lower yung ating positivity rate to at least bring it down to 5%, which is the WHO standard? Ganito po, no? I-address ko po yung positivity rate in a bit, no? Pero to answer your first question, mas mataas ba ang testing natin during the surge or during the ECQ kaysa dun dati? Ang sagot doon, definitely, malaki, no? Sa NCR lang, nag-average tayo dati normally nung bago tumaas ang mga numero natin ng mga mahigit 10,000 lang kada araw. Ngayon, ang NCR natin ay mahigit doble nun, no? So, kailangan talaga kapag may surge, mas active tayo sa paghahanap ng mga kaso. Ngayon, dun sa sagot ng positivity rate, totoo yan, no, na ang target positivity rate natin ay 5%, sabi ng WHO. Pero siguro naman, lahat tayo ay, medyo nakakaintindi ng math ng konti, Totoo na kapag dinamihan natin yung total test at yung denominator natin, yung pinang-divide natin ay tumaas, bababa yung ating porsyento. Pero ang tingin ng mga eksperto natin, no, ang solusyon sa pagpababa ng kaso at ng positivity rate ay ang minimum health standards, pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, pagdidistansya, mabilis na pag-isolate, at pagtitrace ng mga contacts. Yun ang solusyon sa surge of cases natin ngayon. Ang pagpapataas ng testing para lang mapababa ang 1% ay mangyayari yun, no? Talagang pag tinaas mo ang denominator, dinamihan natin yung test, bababa ang porsyento. Pero hindi yon ang ultimate solution at hindi yon ang tamang solusyon. Para lang nating medyo linoloko ang sarili natin doon, no? So ang importante lang talaga is mag-test tayo, targeted. Ngayon, dadagdag tayo ng antigen test. Pero importante pa rin yung iba't ibang strategiya para ibaba ang ating mga kaso. Walang magic bullet, Joseph, no? At walang mabilis na pagsasaayos nitong sitwasyon natin ngayon. Kailangan gagawin natin lahat. Okay. Sir, thank you for the explanation. Can I go to Secretary Galvez, please? Go ahead, please. Secretary Galvez, sir, good afternoon, sir. Nice to see you again. Sir, my question is, ang overarching theme is vaccination as a strategy po to contain yung spread ng COVID sa NCR. Now, my question, sir, is it our goal sa NTF to vaccinate 70% of the population of NCR such that we can achieve, at least for that region, herd immunity?
Yes, isa sa mga strategy natin yon. Yun ang sinasabi ng mga ibang expert at saka mga tatawag natin na mga private sector at saka yung former secretaries ng DOH. Kinonsult po namin sila at nakita nila, sabi nila, mas maganda yung sa focus areas tayo. Kasi kung just in case na magkaroon tayo ng slippage, kailangan yung mga mostly affected areas at saka yung tinatawag natin mga economic centers at saka mga vulnerable areas ang talagang tirahin natin. So sa ngayon, nakikita natin yung ating herd immunity target na 70 million with the slippage of the production, most probably baka bumaba tayo ng mga 50%. Pero ang gagawin po natin in order to offset that target, ang gagawin po natin, unahin po natin yung pinakamalalaking area na talagang tinatamaan ng COVID-19. Ang Metro Manila, ang Greater Metro Manila, yung Region 4A at saka yung Region 3, kasama po ang Cebu at saka po yung areas ng Davao at saka yung Region 6 and even also yung Region 9. Okay, sir. I can say, sir, that we are targeting herd immunity, at least for NCR, Cebu, Yes. and Davao. Sir, how are we going to do that? Does that mean, sir, that we are proceeding with A1 to probably what? A4 to A5? Meaning we have to vaccinate 70%. So, hindi na lang po tayo limited dun sa A1 to 3? Yung ginagawa po natin nung last Monday, last week, nag-present po tayo kay Mayor, si Mr. President, na talagang ang ginawa natin ngayon, sa ngayon, nagko-combine na po tayo ng A1 to A3. Okay. And we are recommending na by May, considering na ito yung tinatawag na Labor Day, we can open up yung natatawag natin mga economic frontliners, yung mga laborers natin, yung mga tinatawag nating vulnerable laborers. So tama-tama, by May, we are recommending to NITAG, darating na din yung mga order ng mga ating mga private sector na coincidence sa celebration ng Labor Day ay isasama na rin po natin yung A4 at saka A5. So yun po gagawin po namin this coming May, we will recommend na yung A1, A2, A3, A4, and A5 will be included already sa mga segments na priority natin. And by that schedule, sir, when do we hope to achieve herd immunity as far as NCR is concerned? Nakita natin sa ngayon kasi kung makita natin yung ating disposition ng ating mga vaccine, yung 1.4 million natin na Sinovac, more than 80,000 ang dinedicate natin sa Metro Manila. And now may mga Metro Manila mayors nagre-recommend sila na pwede lang i-vaccinate yung A4 considering na yung iba natapos na rin sila sa A1 to A3. At saka alam natin talaga, Joseph, may limitation tayo kasi yung Sinovac, hindi natin pwedeng gamitin yan sa mga elderly. At alam natin na 9 million yung elderly natin population. So we will wait for the coming of the AstraZeneca and Gamaleya and other vaccines that can be used for elderly. Sir, just on the topic pa rin, sir. Sir, kasi ang projected population according to our news research based on the data ng PSA is something like 13 or 14 million ng NCR. And if we're taking the 70%, that will be 9.8 million or roughly 10 million, sir. Kung 10 million po yung kailangan bakunahan sa NCR, when can we finish this considering our supplies? Kasi sir, kung tama yung computation ko, no, by July, you will have 29 million doses. So that's 14 million. So can we say, sir, that we can finish, assuming there are no kinks or no trouble in the rollout, can we say, sir, that by July, we would have been able to finish at least 9 million or 10 million of our population in the NCR and that we can achieve herd immunity? Ang nakikita ko, yung once na dumating na yung AstraZeneca na majority nasa NCR, alam po natin yung 2.6 million po yun na po natin. And basically, once dumating po yun dito sa atin, ay ididikit-dikit po yun ng mga private sector dito po sa Metro Manila. Kasi marami po nag-order, kasi karamihan po nag-order po dito sa Metro Manila. At nung nag-usap po kami ng MMDT Chairman Ben-Hur Abalos at saka po kay GM Jojo Garcia, ang sabi nila sa estimate nila, pagka nakuha po yung 5 million sa Metro Manila, nakita natin na medyo maganda po magiging result nito sa ating containment. Kasi nakita nila yung sa Metro Manila, yung mga iba naman hindi ganong affected. Yung most affected lang ang pupuntahan natin. So basically, kung for example, sa 17 cities yan, so titingnan natin na yung mga iba, 20% lang ang kailangan, yung iba 50%, yung iba 70%. So mayroon na natawag tayong granular vaccination program. So they estimated na pagka once na nakuha natin yung 5 million sa Metro Manila,
parang nakikita natin yung mga affected areas, sakop na po natin. Okay. So sir, at least medyo parang mas manageable po kung 5 million. Sir, sa presentation niyo, just one last. Sir, parang Sir, dun po sa arrival Joseph. ng vaccines natin, nawala na Joseph. yung COVAX sa April and saka sa May. What happened there, sir? Ang ginagawa ko, hindi ko na po nilalagay yung yung sa COVAX, considering that indefinite kasi yung kanilang delivery, para in essence parang added lang siya kung just in case. Kasi nakita po natin talaga ngayon na nahihirapan po talaga ang COVAX. In fairness with them, na talagang their intention is really to have yung equitable access for us. Nakikita po natin talaga nahihirapan po sila na ma-gather yung required vaccine for more than 92 countries na involved dito sa COVAX. Napakahirap po talaga, Joseph. Talagang nakita namin hirap na rin si Dr. Ravi, and I really empathize with them na talagang nahirapan po sila na makakuha ng vaccine. Especially po yung AstraZeneca na talaga ito po ang mainstay dito po sa Europe and also dito sa Southeast Asia and also the areas of Indian archipelago po. Okay. Thank you very Sir, much. thank you Back for to Secretary Roque. Yusek Time Roque. for you. Just one question, sir. Sige na nga, one question please. Go ahead. Sir, sa Octa Research po. Yes, sir. Sa Octa Research, yung study nila today might bring you some good news. 1.53 yung reproduction rate for NCR from 1.88. And some cities are noting negative increases like Pasay, Marikina, Makati, Parañaque, and Manila. Question, sir, is does this inspire us to relax the community quarantine after April 11, or do we need to wait a little more? And what are the cities doing that we can probably copy for the rest of the region, sir, in NCR? Too early to say na talagang epektibo yung ginawa nating travel bubble, no? Kasi isang araw pa lang ang nakakalipas matapos ang 2 linggo. Pero titignan po natin dito sa mga susunod na araw, no? Mas magandang basehan po yan pag makakuha na tayo ng average, no? Pero sa tingin ko naman po, lahat ng mahakbang na ginawa natin ay magkakaroon talaga ng mabuting epekto, bababa po talaga ang ating R0. Okay, maraming salamat. Yusek Roque, please. Yes, from Pia Ranyada Rappler, for Secretary Galvez and kay Secretary Roque din daw po, how has President Duterte contributed to thinking of proposals on how to address the current surge in cases and implementation of the ECQ? What ideas has he contributed? Lahat po kami guided by his wisdom, no? Ang sinabi po talaga niya, unang-una, ito po talaga ay mas nakakahawang mga mutations, no? So kinakailangan talaga sabihin sa taong bayan, hindi sa nananakot na kinakailangan paintingin talaga yung ating mask, hugas at iwas, no? At pangalawa, kaya nga po sinasabi niya gawin ang lahat ng dapat magagawa para nga pumaparating ang mga bakuna kasi talagang bakuna po ang solusyon dyan. At pangatlo po, iniinganyo niya at hinihikayat niya lahat ng mga lokal na pamahalaan makipagtulungan po doon sa ating DOH para po doon sa ating tinatawag na prevention, detection, isolation, tracing, and rehabilitation initiatives. Pinaka-importante po dyan yung Daravi model kung saan nagbabahay-bahay na po ang mga lokal na pamahalaan at ang DOH naghahanap ng mga may sintomas para ma-test at ma-isolate. At siyempre po, ang sinabi nga niya, pwede ba, kinakailangan talaga na mapainting na itong ating tracing. No? At sa totoo lang, itong lahat ng kontrobersya sa app na ginagamit natin ngayon, naresolba po yan dahil the President said kinakailangan mapatupad na yan. Secretary Galvez? Yun po nakita po natin yung directions na sinasabi po ng ating mahal na Presidente. Unang-una, yung logo na sinasabi natin na we cannot be safe unless we are all safe. So yun ang sinabi niya na talagang ang directive niya sa amin, wala tayong iiwanan, walang may iiwan. So yung mga mahirap, priority yan. So nakita natin na sa una pa lang sinasabi niya yung importante ng magkaroon tayo ng self-sufficiency doon sa vaccine. Sinasabi nga niya na kailangan na tayo talaga magkaroon ng self-sufficiency in terms of makaimbento tayo ng sarili nating vaccine. So sa ngayon, pinupush niya po yung mga tinatawag natin magkaroon tayo ng sariling vaccine institute. At the same time, nakikita natin na yung kanyang strategy na talagang sinasabi niya na yung parang Trinity of War. Na ang importante po sa pandemyang ito, yung Trinity of War, yung importance ng national government setting the direction. Second, yung importance ng local government in implementing the rules at saka yung natawag natin yung discipline at saka yung PDITR at minimum health standard.
At ang pangatlo po ng pillar po natin ay yung people support at saka yung private sector support. Kasi po talagang nakikita po natin, ito po ang nakita natin sa kanyang leadership. Marami pong mga private sector ang nainggan niya na tumulong po. Ever since nung nagsimula po tayo sa tinatawag nating whole of nation, whole of government approach. So yun po nakita natin yung direction at saka yung strategy po ng ating mahal na Pangulo. Kung titingnan nyo yung wisdom niya na handyan, napakalalim ng kanyang mga iniisip at saka sinasabi nga niya na binibigyan tayo ng hope na itong pandemyang ito, malulusutan natin ito. Dahil kasi tayo, matibay na tayo sa lahat ng mga natawag nating mga pandemya at saka sinasabi nating ating mga typhoons na dumating sa atin at ang ating mga lindol na dumating sa atin, ay itong pandemya ito malulusutan po natin. It will come to pass. Okay, thank you, Secretary Galvez. For Secretary Roque, tanong ni Selarina Monte, although nasagot niyo po, pero may follow-up siya, nakatulong po ba talaga yung price cap, considering na hindi rin naman talaga fully siya nasunod? Regarding po dun sa meat, Secretary Roque. Sa tingin ko po, naging mas mahal ang ating mga presyo ng baboy kung hindi po tayo nagkaroon ng price cap. A question from Joe Montemayor ng Malaya, nakapagpabakuna na po ba ng second dose sina Secretary Galvez at Secretary Dizon? Kailan at kumusta na daw po ang pakiramdam nila? Sa akin po, nakapag-second dose na po ako noong last March 29. At nakita ko po medyo mas malakas po yung side effects noong March 29. Pero maganda po yung sabi ng mga doktor, pagka may side effects na parang inaantok ka at parang gusto mong matulog, parang ibig sabihin may epekto po yung vaccine. So yun po ang nakita natin pero ang nakita ko po kahit na po ako nakapag-vaccine na po, ang ginagawa nating strategy yung vaccine plus. So maingat pa rin po ako kasi nakita po natin yung ibang mga healthcare workers na nabakunahan na sila, na tinamaan pa rin po sila dahil kasi nagkaroon po tinatawag natin ng masyadong overconfident. So ang ano po natin, sa akin lang po, pakiramdam ko po is lalo po ako nabuhay ang loob dahil kasi tama po ang ating mahal na presidente na pagka once na nabaksinado na po kayo, parang nakakaroon ka ng confidence. But nandun pa rin po yung caution. Opo, Secretary Dizon. Opo, ako po ay nakatanggap na rin ng second dose ko nung March 29 sa Tala Hospital sa Caloocan. At merong konting antok lang pero wala nang ibang naramdaman since then. No? So, ang importante lang, uulitin ko lang yung sinabi ni Sec Galvez na ang importante, kahit na nabakunahan na po, tuloy-tuloy pa rin po ang pagsusuot ng mask, laging paghuhugas ng kamay at pag-avoid sa mga matataong lugar. Opo, thank you. For Secretary Roque, tanong po ni Lanesca Manti ng GMA News para kay Secretary Galvez. Although Secretary Galvez nasagot niyo na rin po ito, yung kung kailan daw po darating yung AstraZeneca na 900,000 doses from COVAX. From Zam Medenilla, for Secretary Roque, may responsa po kaya si President Duterte sa latest letter from the House of Representatives asking him to reconsider daw po decision to recommend increasing the minimum access volume for pork to 350,000 metric tons and reduce in quota tariff for pork from 30% to 5%. Ibinalik po ni Presidente yung desisyon na yan sa Kongreso. So mga congressman at mga senador po ang gagawa ng desisyon. Tanong naman po ni Kylie Atienza ng Business World, Secretary Roque, has the President signed a draft proclamation seeking to declare state of emergency due to ASF? May update na po ba sa pondong ilalaan dito? Wala pa po kaming impormasyon kung napirmahan na yan. From Dreo Calonso ng Bloomberg for Secretary Galvez, when do we expect to sign a supply deal with Gamaleya and for how many doses? Are there pledges for donations or are we buying all the vaccines from them? Ano po natin, access po na we will buy the 20 million na Gamaleya doses. Yun po ang kanilang pangako na they can offer 20 million and then we can add another 20 million. Sa ngayon po, titingnan po muna natin. So nag-order muna tayo ng 500,000 so that we can see the effect. And then just in case na po natin na maganda po ang maging po nito, ay tuloy-tuloy po natin na iangkat po yung 20 million. Opo, second question po niya, what's our vaccination strategy now? Are we using existing supply to give as many people their first shot or are we reserving them a second shot for those already vaccinated? Sa ngayon po, para po talaga yung tinatawag natin sa logistics, hindi po mahirapan, ang ginagawa po natin na nakasama na po yung second dose sa logistics. Para po alam po ng mga hospital na yung kanilang doses, nandun na po yung first dose at saka second dose para may feeling po ng security yung mga babakunahan po natin.
Opo. From Sherry Ann Torres for Secretary Roque, health workers from various government hospitals in a news conference today appealed to the IATF, DOH government to look at the health care workers concerned about their shortage of PPEs na charge daw po sa kanila, charge daw po sa mga pasyente ngayon. Face shield na sila ang bumibili, N95 face mask na pinapagamit na sa kanila ng 3 araw. Nanawagan din po sila na i-ensure ng health and safety nila at bigyan sila ng health supplements, ibigay ang allowances at benefits sa mahigit 1 taon na nilang hinihintay, pati na daw po ang dagdag health personnel sa mga ospital. Sabi nila pagod na ang health workers at in the brink of collapse ang mga government health service. Ang reaction niyo daw po? Una-una, hindi po dapat nagkukulang ng PPE. Dahil yan po ang pinangako ng Presidente. No? Dahil nga sila mga bagong bayani, lahat ng kinakailangan nila para maprotektahan ang kanilang mga sarili, ibibigay ng gobyerno walang gastos. Ganyan din po pagdating sa mga mask, pagdating po sa shields. Kung sa sambayan ng Pilipino nga, nakakabigay tayo ng libreng mask, bakit hindi pa sa health workers? Pagdating doon sa mga ibang benepisyo, alam ko naman po, talagang regular po ang follow-up natin na lahat ng mga benepisyo na nakasaad po sa bayanihan ay dapat nabibigay po ng ating Department of Health. Kung meron po silang specific na mga reklamo, iparating lang po sa atin at ipa-follow up po natin yan sa Department of Health. Opo, ang second question po niya, sabi daw po ng isang doktor ng grupong Shape Up, puro meeting na lang daw po ang ginagawa ng IATF. Wala naman daw nakikitang concrete result ang healthcare workers para sa kanilang concerns at sa hospital, especially yung supply of medicines. Nako po, lahat po ng mga PPEs, lahat po ng mga shields, lahat po ng gamot, lahat po ng mga tests, lahat po yan ay nabili dahil po sa desisyon ng IATF. Third question po niya, any directive from the President to speed up the delivery of the healthcare workers' concerns po? Well, talaga naman pong lahat po yung mga concerns nila iparating lang na sa atin. At alam niyo po, meron na nga pong mga nasuspending opisyales sa DOH, no? Dahil nga po nagkaroon ng pag-antala doon sa pagbigay sa mga benepisyo. Hindi po yung kinukonsente na ating presidente. So ang specific complaints, iparating niyo po sa atin. Opo, first, I think for Secretary Dizon po to from Lanesca Panty of GMA News, how many po ang na-test using RT-PCR since pandemic began in March 2020 and how much has the government PhilHealth has spent for this RT-PCR test? I think that's asked and answered already. Pinakita na yan kanina ni Secretary Vince. Opo, may Yusek, pahabol lang pong tanong can we wrap up na because it's already 1 hour of Q&A. May pahabol lang pong tanong si Ace Romero. Opo. For Secretary Galvez, how doable po yung A1, A2, A3, A4, A5 na vaccination sa May, given na ang dami po nila at handa na po ba ang gobyerno? Ang ano po natin, kaya nga sinasabi natin yung focus area. Sa focus area, pwede po tayo magkaroon ng ganun po na hanggang sa May. Kasi ang ano po natin, napag-aralan po ng ibang mga expert natin, lalo-lalo na po yung Boston Consulting Group, na pagka nagkaroon po ng sequential, it will take time talagang magkakaroon ng intayan. At nung nag-umikot nga kami sa mga hospital, mayroon mga 20% or 20%, 27% ang talagang ayaw pang magpapakuna. So ang ginagawa po natin pagka meron pong dumating na mga ibang bakuna na talagang reference po nila, ay pwede po nating ibigay po sa kanila po 'yon. Opo. Nakikita ko po pwede po 'yon kasi nakita natin sa May, meron po tayong expected na delivery na more than 4 million. So yun po ang inano po natin na just in case dumating po lahat po 'yon, makita po natin na pwede po tayo talaga magpabakuna yung talagang A1, A2, A3 at saka A4 at 5. Opo. Pasensya na po, last na po ito, Secretary Okay, Roque last question, at please. Secretary Dizon and Secretary Galvez. May patanong po si Joseph Ramos ng Business Mirror. Tanong lang niya, what is the status daw po ng request ng PBA, Philippine Basketball Association, to open its seasons 46? What is the recommendation of the IATF so far? Is the availability of the vaccine crucial in their opening? At any of the IATF officer can answer daw po. Salamat, Joseph. Wala pa po kami natatanggap na request galing sa PBA. Pero syempre po ngayon na nasa ECQ tayo, siguro maghintay muna tayo hanggat masolusyonan natin itong pagdami ng mga kaso.
Okay. Opo. Thank you very much, Yusek Roque, at maraming salamat po sa ating mga naging panauhin, si NTF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez, NTF Deputy Chief Implementer and Vaccine SAR Secretary Vince Dizon, and UPPGH Professor Dr. Edsel Salvania. Maraming salamat, Yusek Roque. Maraming salamat sa ating mga kasama sa Malacanang Press Corps. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong Spokesperson Roque nagsasabi, kaya natin to, Pilipinas. Babangon tayo muli. Magandang hapon po sa inyong lahat.